100 push up dyan eh. Sa mga tao eh. 100 push up ah. 1 2 Gago! 3 4 Just do it! 5 Gago! 6 Tanga! Inutil! 7 Tarantado! 8 9 10 Ay, Bi, Pimansari. What? Linta naman mo, Bi. Lain. Lain, ay. Gilinta ni mo tanan. Gilinta na ni mo tanan. Lain na sa ganin mo, eh. Kunta na ni mo niya, oy. Kunan niya, oy. Dawa to sa newa effort, eh. Dawata, oy. Dawata. Ang galing mo talaga, bright ka! Grabe. Grabe, effort na ko. Palit, makuha rin dito. Magaling kang kupal ka. Oo. Sige, nagag-effort pa ko. Hindi totoo yan. Buenas mo naman. Ano ka nasisira, ulo? Hello, ma'am. Pwede magtanong? Magtanong ba? Pasado na ba yung kapagitan namin? What? What the f***? Kapagitan namin para sa taon na Ma'am, pasado na ba yung kapagitan namin dalawa? Gusto lang namin malaman, ma'am, o pasado na yung kapagitan namin. Gago! Ma'am, okay na ba yung kapagitan namin dalawa? Oo, ma'am. Hindi po kami nangagat, ma'am. Okay na ba po, ma'am? Kasi gusto lang namin malaman kung okay na ba yung kapagitan namin. Kasi inyo, okay na ba yung kapagitan namin? Bakit? Gwapo ba ka, ma'am? Gwapo? Oh my God! Wow! Gwapo? Gusto nyo kami? Sabi mo, gwapo ako. Gusto nyo kami? Bakit? Hindi tayo gusto. Tama na. Bitaw na prank. Kamera. Kamera. Okay, salamat. Lekang so skiddy, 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 skiddy.
Challenge. So, shout out. So mga kalungat po sa mga nagpa-shoutout sa mga, shoutout may ni Cristel Jen, Apatan, Costanilla, Nen, Lavador, ano ba? Sansan, Sanik, shoutout sa inyo mga Tiat, Magnaum, shoutout sa inyo, Label, Kasama, Jobe, Baluso, salamat sa inyong request, sama eh, Isha Nicole, Amarga, Destre, Jubel, Luana, Toy, Miguel Bakal, Lunyang. Shoutout sa inyo mga kalungat ko. Shout out na ako ang CCTV. Okay, ito ba? Wala si Kasi. Papito. Shout out si Kasi. So don't forget to like, share, subscribe, and hit the bell button para ma-update mo sa mga bagong video. So, kalungat, let's go! Kalungat!